Magandang umaga, ngayon ay Miyerkules, Nobyembre 13, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. Democrats inilabas na ang bagong batch ng mga testimonyas impeachment inquiry laban kay President Trump. Nagbitiw na presidente ng Bolivia na sa Evo Morales nagtungo ng Mexico matapos makakuha ng political asylum. Commander ng Palestinian militant group Islamic Jihad patay sa isinagawang airstrike ng Israel military sa Gaza Strip. 51 bata at 3 guro sugatan sa nangyaring chemical attack sa kindergarten school sa China. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Inilabas na ng Congressional Impeachment Panel ang bagong batch ng testimonya laban kay US President Donald Trump. Ito ay ang testimonya ng isang Pentagon official kung saan binanggit niya ang pagkabahala ng US national security matapos harangin ng White House ang military aid sa Ukraine ng walang paliwanag. Sinabi ni Deputy Assistant Secretary of Defense Laura Cooper na iginiit ng administrasyon ni President Trump na huwag ilalabas ang $400 milyong na financial aid sa Ukraine hanggang hindi umano naglulunsad si Ukraine President Volodymyr Zelensky ng investigasyon sa isa sa top political rival ni President Trump. Inilabas din ng panel ang testimonya ni Catherine Croft at Christopher Anderson, kapwa advisor ng Ambassador Kurt Volker. Ngayong Miyerkules at Biyernes naman ay inaasahang tetestigo ang mga US diplomats na sina William Taylor, George Kent at Mary Yovanovich kaugnay ng kanilang nalalaman kaugnay ng nasabing issue. Binigyan ng Mexico ng political asylum ang nagbitiw na presidente ng Bolivia na si Evo Morales. Ito ang kinumpirma ni Mexico Foreign Minister Marcelo Ebrard matapos tanggapin ni Morales ang kanilang alok na asylum. Ayon sa Mexican Foreign Ministry, nagdesisyon silang pagkalooban ng asylum ang dating leader ng Bolivia dahil sa humanitarian reasons. Anya, nanganganib ang buhay ni Morales sa maging ang kanyang physical integrity sa Bolivia kasunod ng mga nangyayaring kaguluhan. Sinabi naman ng isang Peruvian military source na dumating na sa Lima, Peru, ang isang Mexican Air Force plane para sunduin si Morales patungong Mexico. Kinumpirma rin ng Peruvian Foreign Ministry na binigyan nila ng pahintulot ang isang Mexican government plane na lumipad sa kanilang airspace at mag-refuel sa kanilang bansa. Nagtungo na ng Mexico si dating Bolivian President Evo Morales matapos payagan siyang makakuha ng political asylum doon. Nangako naman ang Bolivian Armed Forces na tutulong na sa mga pulis na pahupain ang mga nagaganap na karahasan matapos na magbitiw sa pwesto si Morales. Samantala, nakatakda namang pumalit kay Morales bilang interim president si Senator Jeanine Áñez. Sinabi ni Áñez na agad siyang magpapatawag ng eleksyon para matapos na ang political crisis. Samantala, nagpasalamat naman si dating Bolivian President Morales sa Mexico sa pagbibigay sa kanya ng proteksyon at nangako siyang babalik pa rin siya sa kanyang bansa. Inihanda na ni Bolivia Deputy Senate Speaker Jeanine Áñez bilang interim president ang pagpapatupad ng bagong eleksyon para matigil na ang nagaganap na political crisis. Anya, agad niyang ipapanawagan ang pagpapatupad ng halalan upang magkaroon ng electoral process na magpapakita kung ano talaga ang gusto ng mga Bolivians. Nananawagan din si Áñez sa mga nauukulan na wakasan na ang mga nagaganap na karahasan at isulong ang demokrasya at kalayaan. Ang iba pa mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition.
Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan! Ako po si Alma Angeles at araw-araw tayong magkasama sa Eagle News International. Dito tayo sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Now in its 51st year, Eagle Broadcasting Corporation has held various child care and development programs. With the support of participating organizations and sponsors, EBC conducted the following activities. Sports clinic program wherein basketball coaches and players taught students the importance of discipline. So if I say 3 claps, 2 claps, 1, 2, 3, 0. Confidence, Fire! Stance! and teamwork. Free haircut, free massage, feeding programs, school supplies distribution, and storytelling spearheaded by Net25 Kids. Sa kanya, nagkasakit po. Nagkasakit. EBC Cares, enabling a better community. Sinalakay ng Hong Kong protesters ang City Transport Network sa nagpapatuloy na marahas na kilos protesta. Nagpahayag na rin ang mga Western powers ng pagkabahala lalo pang lumalalang karahasan sa lugar matapos mabaril ng mga pulis ang isang demonstrador at isang lalaki naman ang sinilaban. Nais ng mga demonstrador na magkaroon ng mas malawak na democratic freedom mula sa mainland China. Kaugnay nito, binarahan ng mga grupo ng mga masked protesters ang mga pangunahing kalsada sa lungsod, hinarangan ang mga rail tracks at maging ang mga subway trains. Maging ang mga kalsadang patungo sa mga universities ay hinarangan na din ng mga protesters kung saan nagkaroon ng sagupaan sa pagitan ng mga demonstrador at mga pulis. Napatay ng Israel military ang isang commander ng Palestinian militant group Islamic Jihad sa isinagawang airstrike sa bahay nito sa Gaza Strip. Agad namang gumanti ng rocket fire ang mga Palestinian militants na posibleng magresulta sa paglala ng tensyon. Kaugnay nito, iniulat ng Syrian state media na tinamaan ng Israeli strike ang bahay ng isa pang Islamic Jihad militant na ikinasawi ng kanyang anak na lalaki at isa pang tao. Hindi naman nagbigay ng pahayag ukol dito ang Israel. Inanunsyo naman ng Islamic Jihad Arm Wing na napatay sa airstrike ang isang commander sa Gaza City matapos kumpirmahin ng Israel na kanilang tinarget si Baha Abu al-Ata sa isinagawang airstrike. Ayon pa sa Islamic group, napatay din sa pag-atake ang asawa ni Ata. Si Ata ang sinisisi ng Israel sa nangyaring rocket fire sa kanilang teritoryo at naniniwala ang Israel na may plano pa itong maglunsad ng mga pag-atake kaya isinagawa nila ang airstrike. Isang lalaki ang lumusob sa stage at pinagsasaksak ang 3 performers sa kasagsagan ng isang live show sa telebisyon sa Saudi Arabia. Nangyari ang insidente sa King Abdullah Park sa Central Riyadh na isa sa mga venue para sa 2-month-long entertainment festival. Kamakailan,
Pinagaan ni Crown Prince Mohammed bin Salman ang social restrictions sa Saudi Arabia para maipromote ang entertainment na dati ay bawal sa conservative Muslim kingdom. Ayon sa state news agency na SPA, ang umatake ay isang 33-year-old na Yemeni na naaresto din naman matapos ang insidente. Hindi pa malinaw kung ano ang dahilan ng kanyang pag-atake. Kabilang sa biktima, isang babae at 2 lalaki. Sa video na ibinahagi ng state television na Al-Ekabaria, makikita na bigla na lang may umakyat na isang lalaki sa stage at inatake ang grupo na nagsasayaw sa stage. Mahigit sa 50 katao, karamihan ay mga bata ang nasugatan sa pag-atake ng isang lalaki sa isang kindergarten school sa Southwest China. Gumamit ang suspect ng corrosive liquid na siyang pinang-spray sa mga bata. Ayon sa mga otoridad, nakapasok ang 23 anyos na suspect sa loob ng kindergarten sa pamamagitan ng pag-aakyat sa pader ng eskwelahan. Sinabuyan niya ng sodium hydroxide ang mga biktima. Nasa 51 mga bata at 3 guro ang naospital dahil sa pag-atake. Nagpapatuloy ang pananalasa ng bushfire sa Eastern Australia na lalo pang pinatindi ng gale force winds at mainit na temperatura. Ang mga residenteng nasa Eastern Coast na hindi pa umaalis ay natrap na umano sa sunog. Libo-libong firefighters ang nakakalat sa New South Wales para pigilan ang paglaganap pa ng sunog at maiwasan sana ang catastrophic conditions. Subalit nabigo silang pigilan ang pagsiklab pa ng ilang indosena pang bushfires na lumusot sa containment lines. Ayon sa mga otoridad, pinayuhan na nila ang mga residente na humanap ng magiging shelter at wala ng panahon para umalis pa sa kanilang komunidad. 11 sa mahigit sa 100 bushfires na nanalasa mula sa Sydney hanggang Brisbane ang idineklarang direct threat at ilang mga bayan ang tatamaan nito. Ang ibang mga balita sa aming pagbabalik. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Accurate and fair reporting. Not only from Batanes to Tawi-Tawi, but also abroad. Detailed and timely stories relevant to people all over the world. Catch all of these at Net25. Your reliable source of news, entertainment, and technology updates. Soccer, the world's favorite sport. And it's no wonder. Spectacular goals. And plenty of emotion. The best of game day. Kickoff. Nagbabala si German Chancellor Angela Merkel ng posibilidad ng pagkawala ng mga oportunidad ng pag-unlad sa Western Balkans sa kanyang pagbisita sa Rome, Italy.
Samantala, ipinagtanggol naman ni Italian Prime Minister Giuseppe Conte ang kanyang critical approach sa pagsasabing ang kanyang constructive criticism sa Europe ay sinusuportahan ng mga kasalukuyang political forces. Große Aufgabe, Europa nach vorne zu bringen, wettbewerbsfähig zu halten. Daran arbeiten Italien und Deutschland gleichermaßen mit den anderen. Ich glaube, es ist uns gut gelungen, den schmerzhaften Prozess des Abschieds Großbritanniens aus der Europäischen Union gemeinsam zu gestalten. Wir sind da auch. Ich freue mich sehr, dass wir die gleiche strategische Vision teilen, was die Bedeutung der Länder auf dem westlichen Balkan anbelangt. Wir müssen weiter daran arbeiten, dass wir die Beitrittsverhandlungen mit Nordmazedonien und Albanien eröffnen können. Denn wenn wir dort als Europäische Union ein Vakuum lassen, dann können sehr schnell andere Kräfte dort Boden gewinnen und das ist nicht. Sono particolarmente lieto di ricevere stasera la cancelliera Merkel, convinti delle medesime soluzioni, ma senz'altro siamo sempre Ebene als auch auf der europäischen und internationalen und dafür möchte ich mich herzlich bedanken. Italien, wenn die wieder von staatlicher Stelle organisiert werden würde. Und Ipinahayag na ng Saudi Aramco ang nasisimulan na ang pagtangkang ibid mula sa mga investor sa November 17 sa isang highly anticipated stock offering. Batay sa 658-page document ng Aramco, ang final share price ay malalaman sa Disyembre 5, isang araw matapos maisara ang pagtanggap ng subscriptions close. Ito na umano ang inaasahang magiging world's biggest initial public offering. Matapos ang ilang taong pagkakabinbin, inanunsyo ng Aramco officials ang pagbibenta ng share sa Riyadh stock market para sa world's most profitable company. Sinabi pa ng kumpanya, kinuha nila ang serbisyo ng mga international banking giants, kabilang na ang Citibank, Credit Suisse at HSBC bilang mga financial advisors at book runners. Pumayag ang Chinese industrial giant na Qingye Group na bilhin ang na-bankrupt na British Steel. Ayon sa Qingye, maglalaan sila ng $1.5 billion para patakbuhin ang bumagsak na negosyo. Bibilhin din ng Qingye ang British Steel Company sa Scunthorpe, Northern Ireland, maging ang kanilang UK mills. Yeah, a little bit uncertainty, but happy now, good. I feel like our jobs are safe at the moment, but it depends what the Chinese want to do. This is good news for steel workers and their families locally. It's good news for our steel community, and it's generally speaking a very positive day for everybody. But there's still a job to do in completing this deal. So it's important that Jingye sit down and work things through with the trade unions and other regulatory matters so that we can move on in a positive way. Muling nadiskubre ng mga otoridad ang rare species ng maliliit na deer-like animal na pinaniniwala ang nag-extinct na sa nakalipas na 30 taon. Muling nakita ang species ng silverback chevrotin o mouse deer sa northwestern jungle ng Vietnam. Ang nasabing species, Tragulius versicolor, ay unang naitala noong 1910 na natagpuan malapit na sa Nha Trang, nasa 450 kilometers sa hilagang silangan ng Ho Chi Minh City. Simula noong 1990 ay wala nang naitalang confirmed sighting sa nasabing species ng mouse deer, kaya't pinaniniwala ang nawala na ang ganitong uri ng species. Subalit sa isinagawang pagsusuri at pag-aaral ng Vietnamese biologist na si An Nguyen at mga expert na sina Barney Long at Andrew Tilker, sa tulong ng mga local villagers, muli na-diskubre ang presensya ng mga nasabing hayop sa kanilang forested habitats. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition.
Sa pangalan ng mga bubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I'm 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.